chicas! I'm back! Again and again po, I'm your Kitty Shaoron, ang DIY queen ng Hello Kitty. And most especially, hi sa mga new subscribers! Hello po! Thank you sa pag-subscribe po. And ayun, for today's video, mag-haul po tayo. And tara, let's start na kasi konti lang to, madali lang to. Sobrang dali lang nito kasi etong item na to is 3 pieces or more or less 3 to 5, ganun. So, eto, sa start na ako kasi kasali pa rin to sa aking part na haul ko last time. So, meron akong in-order kay Mareng Janet as usual na ito po, yung hook na Hello Kitty. So, ayan. Yung hook na Hello Kitty. And then, pagsasagitan ko siya ng ating kitchen Hello Kitty utensils na mga ano natin sa ilong natin nag-minol last time. So, ito po siya. Ano to nag-order ako nito ng 3. Kaso, isa lang na lang yung on hand niya. Kaya, inang na niya na muna itong dalhin ni Mareng Janet sa akin. And by the way, speaking of Mareng Janet, happy birthday, Mareng Janet! So, ayan. Ayan po ang ating first item na Hello Kitty. So, ayan. And yung ating next, itong leggings na Hello Kitty. So, ayan. May panibagong OOTD na naman po tayo. And, by the way po pala, meron po tayong bagong group sa mga gusto pong mag-join ng ating Hello Kitty OOTD. More on Hello Kitty po ito. Mapabata, matanda. Wala po tayong pipiliin. Pwede po ito, group na ito. So, ito po, Unkabogable. OOTD po yan. Unkabogable means is yung K po is Kitty, then yung V is vlogger, and tatlo po kaming nagbo-vlog sa Unkabogable group, and yung O is OOTD, and yung G is girls. So, ayun. Nabuo po namin is Unkabogable. Nilagay na lang namin ng ng kasunod para naman hindi siya bitin. So, balik po tayo dito. So, ayan. Yung ating Hello Kitty na leggings. So, ayan. Meron pa kasi sana itong top. Kaso, hindi ko na siya naantay. Kailangan ko na mag-haul dahil 1 week akong walang upload. So, inuna ko na siya. May naisip na rin naman ako pwede ko i-partners dyan. Dito tayo sa next. Ito, ouch! May kasama siyang ring. Nandito na pala yung ring na galing kay Mareng Datiles. Ayan. O, naka-Hello Kitty din yung lalagyan dito. Ayan. O-open ko. Thank you dito, Mareng Datiles. Ayan, suotin na natin ngayon. Ay, hindi siya kasha. Kaluwag. But it's okay. Lagay ko na lang siya sa aking thumb finger. Ayan. Yay! Thank you! Suotin natin siya ngayon. And yung ating next is mustard na Hello Kitty OOTD. So, ito yung back niya. So, try din na lang natin siya later. And ito yung kanyang shorts. Kay Mareng Janet ko rin ito in-order. Wala naman akong ibang o-orderan kundi syempre, support ako sa business ni
mare. Support lang kami sa isa't isa. So, ayan. May Hello din siya. Hello Kitty dito sa beta. So, ayan. And yung kanyang Thankyou. I'm so excited. Montage siya. And next, ayun, meron ako. But wala akong order nito. Pero hindi ko alam rin dyan. Wala akong order nito. Pero hindi ko alam rin kung naisama lang ba to or freebies ba to. May message kita after this video. Baka mamaya naisama lang to dahil wala naman akong order na ganito. Ayan. Baka nahawa lang siya dito. And yung ating prizes. Yung ating mga prizes from Mareng Ana Panelo. Yan, kay Mareng Ana Panelo. So, ito po, headband. Hindi siya Hello Kitty kasi meron din po tayong kasali sa games na hindi siya Hello Kitty lover. So, 1, 2, 3, 4, 5, 6. We have 6 pieces na headband for our prizes. So, ayan, Dior, LV, tatlong LV, isang Chanel, and dalawang Dior. So, ayan po siya. Ayan, Dior, and yung LV, another LV ulit, another one, LV, okay, baby. Oh, wait lang. And Chanel. Ayan, ang ganda. And yung ating last Dior. So, we have 6 pieces headband na. So, siya lang headband itechiwa. Try natin yung isang LV. Color na ating dati. Ayan siya. So, let's try this one. Last vlog ko is yung dumating is yung galing kay Mareng Mareng Nancy. So ngayon, ito naman galing kay Mareng Ana para sa ating prizes. So, ayan. Yay! Ang ganda! Ayan. So, by the way, yung OOTD ko is Hello Kitty na aking personalized din yan siya. Personalize siya. Ipapakita ko sa inyo. Plain lang to dati eh. So, nilagyan ko lang siya ng design na Hello Kitty. So, here's my OOTD for this vlog. Ayan siya. Ayan. So, ayan yung design ko doon sa aking OOTD. Ayan. Hindi siya yung mangungupas or hindi siya yung masisira kasi embroidered siya. Ayan. Binibenta ko to noon kaso sinuot ko na siya ngayon. So, pag nasawa na ako, pre-love na siya. Ayan. So, black and gold. Ayan. So, ayan. Mga melshikels, diba? So, ang bilis lang na ating vlog. Nagra-run lang siya sa akin ng 8 minutes. And, try natin in montage ang OOTD. Yay! Yay! So, papakita ko sa inyo yung aking OOTD. Wait lang. Simple lang po siya. Nilagyan ko ng Hello Kitty. Black and gold. Kaya dito na lang din po ako ng vlog para motive naman yung aking outfit dito sa room. Yay! So, tara! Montage na natin yung ating OOTD. I'm so excited!
nasali na ikaw. O, sige na, o, hay na. Aray, ito. Hindi ko daw kasi siya sinasawang. Aray, grabe. O, sige na. Ayan na, hay na. Opo, o, sige na, o. Sige na. Opo, sige na. Say hi. Hi. Sige na. Ulit nga. Gusto talaga niya sumali. Nandito talaga siya sa akin. Hindi ako makakaayos na. Sige na. Excuse me muna. Dito ka na muna sa bed. Ha? Diyan ka muna. Diyan ka na dyan. Sige na, dyan na, ha? Hey! So that's it for today's video, mga Mwaaaah. I hope you like this video and enjoy. And please, sa mga gusto pong mag-join sa aming group na Unkaboggable group po, which is ang OOTD na Hellokitty OOTD po. Mag-join lang po kayo and search na lang po sa Facebook account and Unkaboggable group. Ayan po siya. Ayan po yung picture niya. And join lang po kayo and a-approve ko yan. Approve po yan ng co-admin ko. Yun po yung mga kumare ko. So, thank you for watching. Hope you like this video. Don't forget to like, share, and subscribe. And click the notification bell para lagi kang updated sa aking mga videos. Sharing is caring. Love, love, love. Bye-bye.